Taong 2022, 85.87% o 79 sa 92 employers na napabilang sa listahan ng SSS sa Luzon area bilang contribution evaders ang nakapag-comply. Noong 2023, bumaba ng bahagya ang compliance rate. 80.68% o 71 lang kasi ang nakapag-comply mula sa 88 na employers na contribution evaders. Pero noong nakaraang taon, lumagapak ito sa 57.37%. Mula kasi sa 570 na nailistang evaders, nasa 327 lamang ang nakapag-comply. Para kasi masabing nakapag-comply ang isang employer, maaaring nakapagbayad na sila ng buo. Partially, may approved installment plan na, may compliance to registration na, o di kaya ay nagsettle pagkatapos ng legal endorsement. Kaya naman mas pinaigting pa ng SSS ang kanilang kampanya kontra sa mga employer na hindi nagbabayad ng contribution sa pamamagitan ng RACE o Run After Contribution Evaders Program. Kaninang umaga, nagtungo ang SSS sa Kabagan Isabela para puntahan ang mga nailistang evaders. Nauna na ang mga itong nabigyan ng notice at reglementary period para mag-comply. Pero 7 lamang sa 12 employers ang nakapag-comply na. Gayunpaman, sinabi ng SSS na maganda pa rin ang resultang ito at inaasahan nilang pagkatapos ng 15 araw ay madaragdagan pa ang bilang. Actually, this May, we are preparing certain number of employers para i-refer na sa legal. So, most probably at the end of the month, may file na rin yung case doon sa mga non-compliant employers starting January, February, and March para ma-meet natin yung 100% na compliance ng employee. Ang mga hindi sumunod, ire-refer na para sa legal action para mapuwersa silang ibigay ang mga contribution para sa kanilang mga employee. Gayunpaman, inamin ng SSS na malaking hamon sa kanila ang hindi pagtalima ng mga employer. Kasi ang mantra sana namin is we gain friends, not enemies. Pero we can do otherwise kung hindi naman compliant yung employer. So we have to resort to legal, which is filing of cases. Samantala, puntirya naman ng SSS na makalikom ng 200 million pesos na kontribusyon ngayong taon. Kabilang narito ang current contribution collections at delinquency collections. Dante Gitu, Balitang, Solid North.